What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello! Kumusta? Ayan, so in today's video, hindi ko alam kung magiging masaya ba ako or hindi. Time check, mga alas 11 sarado na. So ayan, magkukwento lang ako ng konti. Lang lights dito. Ayan. Ayan, so meron kasi kaming friend na pumanaw lang siya. Mga ilang araw na din. Tapos yung friend na yon is a very good comedian here sa Davao. At isa din ako sa mga nagturo sa kanila ng sayaw nung college pa sila. Ayan, so yung mga friends yung comedian is gagawa ng concert wherein ang lahat ng proceeds sa concert is mapupunta sa kanya para tulong sa pamilya niya. So ngayon lumabas ako ng ganitong oras, kakatapos ko lang mag-edit sa aking bagong vlog and pupunta tayo doon sa concert. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kagaling yung mga comedian sa Davao para may idea din kayo. So tara! Ito yung Torres, guys. Dati ito yung parang party place ng Davao. Pero ngayon medyo konti na lang yung mga bar dito. Music Haven. Shoutout kay Tam Tam. Friend ko yung may-ari niyan. RD Crab Shack. May simbahan na pala dito. Wala, bago oh. Family KTV. So yung concert will be there sa Zigudo, isang comedy bar. So ayan, pasok tayo doon. So dyan natatrabaho si Brian dati. Zigudo. At ayan na natin si Maymay, pero kapasok tayo. Dami tao, guys. Mahirap mag-vlog dito kasi baka makapiright tayo.
Hi, Momo. Natatakot ako. Don't be afraid. Ate Jessica is here. Ako ang naaway sa Momo. Oh, we can borrow huggy. Sleep na tayo tapos pagkagising birthday ko na. Happy birthday, ate! Ang sweet-sweet mo naman. Joanna? Good morning sa inyo, sweet and mild kasama ko. Promise ngayong galing, umaga ay walang mali. Good morning sa inyo. Bakit mo ba ako sinusundan? Bakit mo ba ako sinusundan? Bakit mo ba ako sinusundan? Eh kasi po lunch na. Di ba tayo kakain? Breakfast, dinner, hanggang sa pagtulog magkasama na tayo. Pati ba naman lunch, magkasama pa rin tayo? Gusto mo gawin lahat sa akin? Hindi ate, wala naman ako balang agad. Sinungaling! Sinungaling ka talaga! Alam mo, bata pa na tayo mga agaw ka ni. Hanggang tayo mga agaw ka pa rin! Jessica, ang gusto lang naman ni Ana na pasihagi! Huwag ka makikilam dito! Jessica, nakakabastos ka na! Akala ko kasi ate matutuwa ka eh. Mukha ba ako natutuwa? Pakilamera ka eh! Jessica, ginugulo mo lahat? Gusto mo kasama ka sa lahat? You want to be friends with my friends? You can't, because they don't like you. Jessica, you want to be part of the swim team? You can't, dahil hindi ka namin kailangan. Jessica, you want to be everywhere I am? You can't dahil ayoko. Jessica, I told you not to touch my face. Ate, sandali! Hindi ako makalimutan, tiga-tiniyo, ano yung kagabi. Nakaisa?
Ayan, so pauwi na ako guys. Tapos na yung concert. Ayan, rest in peace to Brian. And we'll see you in heaven, Bri. Bye!